So yun, what's up guys, for today's video guys is gagawa tayo ng bayawak trap. Yung panghuli ng bayawak guys gamit ang kawayan. Ito guys So yun guys, kasi guys, habang pinapaano ko yung yung pamain natin para may nakakuha na tayo, naka-reserve na pang bayawak. Tapos guys, ituturo ko na rin sa inyo guys yung tamang yung tamang paglagay na itong trap ng bayawak. Bali sa mga hindi pa po nakakaalam, mas madaling gamitin po yung itong kawayan kaysa yung mga yung trap na dami pang kailangang na kailangan ipasak-pasak pa sa lupa. Samantalang ito lang tubo lang guys. Yan guys, gawin na natin. Yan guys, ito bali dalawang tubo lang magagawa nito, isa dito at saka isa dito. Bali hatiin natin dito guys. So dito. Yan guys, ito na isa. Tapos ito guys, lagyan natin ng butas dito. Ito guys, ito na siya guys. Tapos tanggalin lang natin dito. Bali tama na siguro to guys, kahit hindi natanggalin to kasi masyadong maluwang na. So ayan guys, itong gagamitin natin yung mistulang bubungguin na jack guys para mahuli siya. Bali lalagay natin dito. Bali lagyan natin ng sabitan niya guys. Ito. Bale ito guys, bale ganito yung pwesto nito. Ganito. Pag ito guys, dito papasok yung Pag ito guys, dito papasok yung
bayawak dito, tapos dito, tapos mabubunggo niya ito guys, tapos matatanggal ito. Yan kasi i-actual natin to, i-actual natin. Bale ito guys, dito na natin itatali, kaya lagyan lang natin ng pagtalian. Bale kahit konting kwan lang guys dito sa gilid, para hindi lang matanggal yung tali. Dito ka na pa sa gilid, dito ka dito. Ito na rin mo. Nagarin mo. Bale ito guys yung gagamitin nating tali. Hindi dyan hindi dyan, doon doon ka naman. Pasensya na guys, medyo makulit yung baby ko. Hindi ginagawa ni Papa to. Bale ibuhol lang natin siya guys. Bale ganito yung maging style ng kanya guys, yung tali. Para madali lang siyang mahatak kanon. Mag-iwan tayo ng konting bilog yan sa gitna. Ito. Yan. Tapos dito sa kabilang dulo guys, ito yung itatali natin dun sa maghihila. Dapat ito guys, sakto lang dito. Ayan. Papa. Tapos ihinan. Kasi ito guys, tali natin dito. Ito yung gamit nito guys, kahit tinanggalan natin dito ng konti sa gilid niya para hindi matanggal. Ganito yung magiging setup nito guys. Kaya guys, i-demo natin kung paano to ikuan para sa mga hindi pa nakakaalam. Ito na lang yung mas magandang gawin nila. I-demo ko lang guys, pero hindi ko muna ito kasi wala pa tayong pamain.
Ito guys, ang gamit nito para hindi mabuhat ito. Ito ganito. Opo. Ganito Tapos kailangan natin ng ganito. Alis dyan, alis dyan, alis dyan. Bali, ganito yung magiging setup niya guys. Bali, ito yung maghihila guys. Ito yung maghihila. Ito yung tali niya. Ito. Bali, ganito yung setup niya guys. Pero bago mailagay ito guys, bago ilagay ito, kailangan ilagay muna yung pain dito. Ilagay dito. Pasok. Tapos, ito guys, kailangan din lagyan natin ng alalay ganito para hindi matumba kung sakaling nagalaw niya. Bali, ganito guys yung setup. Kumbaga ito guys, kumbaga papasok siya dito. Kumbaga ito yung nandito yung pain niya guys, syempre maamoy niya yan. Papasok siya dito. Dito siya papasok. Tapos mabubunggo niya ito sa loob. Bunggo niya yan, o kuha. So yan guys, ganun lang. So ulitin natin guys. Ito guys, hilayin lang natin ito. Tapos ito, sabit natin dito. Sabit dito. Tapos ito guys, lagay natin dito sa bunganga. Guys, bali ganito lang kasimple guys. Ganyan lang yung parang setup niya. Bali ganito lang guys yung setup niya. Kung may mas malakas na ganito, mas maganda guys. Kasi para pagka malaki yung nakuha, hindi niya kayang bunutin ito. Hindi, kaya pwede naman yung mga sanga guys ng kahoy, yung mga kuan, yung steading sanga ganun na pwede nating i-bend lang ganun. Ipapasok lang siya dito guys. Tapos ito mabubunggo niya ito. Kasi nandito yung pain. So yan guys, ganun lang gumawa ng kuan, malupit na bitag ng bayawak. Hindi na kailangan ng maraming pang pasak-pasak ba nung ginagamit nila. Yung sanga na nilalagay pa nila palibot. Ito guys, isang tubo lang, tali. Tapos yung pamain lang sa loob. Wala na siyang ibang papasokan guys, dun lang sa isang butas na yon. Kasi wala pa tayo kasi pang ano guys, pang pain. Gumawa lang ako niyan para kung sakaling pwede na yung pamain natin, pwede nang hindi na kailangan gumawa ng ganyan. At least naituro ko na sa inyo guys kung paano gumawa ng ganyan, malupit ang bitag sa mga hindi pa nakakaalam. So yan guys, hanggang dito na lang video na to. Sana may natutunan kayo, and please like, share, and subscribe. Papa! O, bye-bye ka na sa kanila. O, bye-bye. Please subscribe. Bye-bye.